Ayan o, dito tayo sa Bani, Pangasinan mga boss. Malakas yung alon. May bagyo kasi. Wrong timing. Hideaway Resort. May mga fish na silang nahuli. Mga fish. Fish tayo. Yeah. Ayos expert na. Ayun na. Oh, madami Oh, na. lagay nyo sa aquarium natin. Ganda ng ganda ng view. Tapos malinis pa yung tubig, malinaw. Ito na yata pinakamalinaw na tubig dito sa beach dito sa Pangasinan. Basta namin.